guys, welcome back sa Rainbow Games. So ngayon ay tuturuan ko kayo guys kung paano mag-register dito. Unang-una, i-click nyo lang yung account. Dito sa register ay ilalagay nyo lang yung GCash number nyo dito o cellphone number, password at saka referral ID na nasa screen. Tapos i-click mo lang yung OTP. So kung wala ka mga account ay mag-register ka na, at kung may account ka na dito ay mag-login ka na. Siyempre ako may account na ako kasi nakapag-login na ako dito. So dito ay may makikita kang mga games sa dashboard. Marami kang pwedeng laruin dito. Dragon Tiger, Animal Kingdom, Fruit Slot, Egypt Slot, Poker War, Baccarat, Rainbow Cards, at Beams and BMW Lottery. Kasi yung lottery guys ay update pa yan. Coming soon pa yan. So dito sa Be Our Agents guys ay pag may na-invite kang mga player o may mag-register sa link mo at may matatanggap kang commission. Ito yung mga commission rates natin, 0.5% sa bid commission, 20 to 40 pesos for cash in kung nag-cash in yung in-invite mo. Tapos dito naman kung mag-withdraw ka or mag-cash in ay dito ka sa first top up. So guys, dito no, pag nag-first top up ka sa 100 pesos mo ay may makukuha kang 10 pesos na coins o 10 pesos na pera. So pag nag-cash in ka naman ng 200 pesos pataas ay may makukuha kang 50 pesos. So ganoon lang kadali mag-cash in dito guys, via GCash lang yan. So kung nag-withdraw ka naman ay dito mo, i-click mo lang dito sa taas yung withdraw. Ayan, so first login nyo dito guys ay may makukuha kang 1 pesos coins. So dalawang beses na ako nag-login sa dalawang araw, so may 2 coins na ako. So ganoon lang kasimple maglaro dito guys. Madaming pwedeng paglaruan dito at madali lang din mag-withdraw at mag-cash in. So guys, thank you. Click the link of the description. Maglaro na kayo guys. Madali lang kumita dito ng pera. Peace out. Dadag pilig na sinina. Asal po susi ni ba? Oh, naran susi. Ay saglakaw ba? Ano wala ka ko na importante kay kung katuan. Ihatod sa sila mama ni Moron og si Grace. Asa na ba sila adto pud? Birthday sa iyang ninang ba, doon sila. Sige ra na pa birthday na. Bantayin na imong mama kay magsige ra yung inom na og sa balayo to ba. Kapit ikaw na to di ba? Ako pagay ko ano nimo nga kadag ti baboy di pa kanuron. Kita mo pwede pa hatong. Unsa na to la birthday? Birthday lagi sa ninang ni Grace. Nya imbitado sila mama nimo. Sige ra pa birthday no. Gusto pod makakita ang ninang ni Grace sa iya ba mo nang padtuon sila. Wala ni gasolina ng motor ba? Ihatod basta ihatod. Ihatod ha. Asa man sila? Parang ilis pa na sulod. Ay glakaw diya ha. Antay lang kay mulakaw ka. Ihatod na sila. Pabot ako dali. Dahil nasikwan si Jamie nagkuhan. Kuhan sa kong baboy. La kay buka ko ba ako eh. Grace! Saman, basta ko di mo ugaya mo. What the tag? Birthday, mag-uban ta kay lawa pa ka mo eh. Parang maulaw man ka nga. Sagbayan, sige pangita tong ninang ni mo dito. Gusto makakita sa imo ha. Tagas kita hairs niya, watay kwarta dala. Siya may kwarta. Taga na itong kwarta niya. Pero magkakpan niya. Tarungan na mo. Basta yung regalo ni ma. Pila rin pagkatag kwarta niya. May kinahanglag regalo. Kabalo kang busy kaya itong panahon karon maka nauna kagkuan mo ato patag daghan kita gipaglihok. Unya kay tagdating ani ba ulaw kay ni ma. Ay malamang magmuadto kag maguranay ra ka. Pagbutas diri unay butas. Dali diha. Eh, wa na unsa oras ron mo man atong kaon. Ha? Prat sa bagay. Sige ayo. Asti lang bagkang dugaya ko mo. Tara. Tara. Ay. Dali diha. Sama niya. Basta Sandal. Idik iis mo ka dito ka. Kita sang nagkwanta dire. Ani oy. Asa sila mama nimo? Ha? Ang
Amo ta sa mo may nagkuy ka to. Wala ni mo gihatod? Wala. Di pa hatod to si mo kanina. Atin dugay kita pa ulo tong diri. Sila pa ihatod, sila pa dugay kayo. Ay sa man day nangawala man des kwarto. Amo ta sa to to. Yung kay ayo kang hatdong kag. Wala nila ko na dugay kay sila. Hindi ka dugaan ka ni. Mo sukul ka ha? Sabi na Siguro ako. kay ka kuan ba to man. Sila may dugay kayo. Kasi yung paabot diri oh. Diya ipuyo ng motor ha. Sige ra kag lakwat sa mas di ka masugo. Asa man sila ron? Tuwa dito ganin no. Sila to eh. Apa sabi? Ati ba papasok niyo to? Kawapas to eh. Apa sabi? Hindi apa sa dito. Ay, gusto niya ng kumodoro. Oh na kay sigihan ra nimo kaning bogan nimo. Ko lagi magsundo ko tungod to. Asa dito ba? Pasa. Be, una sa akong uyab nako before la mama. Sa? Una sa akong uyab nako before la mama. Kuan ba? Tarong-tarong ako ha. Bantay ko lang ito lagi. Ako bala to. Dala ni mo sa mama ni mo rod. Gantuan ko lang mo to. Sakay kong dalon sabi kay gusto din na. Kuyo. Galit dito ka galit. Kaya ko malik. Asa nang piling mga bayhana na human na lang kagligyo aning kung wa pa man ka uli. Bantay lang karog hubog na pagka kay mabigyan na jud ka ba. Kung kuan na jud ana imong kakalahubog bayhana ka. Ah, itay. Oy, tama, oy, tama. Ulitag. Tubog kami. Ah, Oy, tama. ngayon anik. Buo na to ni kay. Diba kaya maglakaw tayong magdahil mga sangit di askuan. Sama ni, sama gani ya. Mas main bit-biton yun nato ni kay ay mga lubong na ni. Mabay ni mabay. Labi mo pug kaginom good nalawa. Oy, ko na to umuli. Di ta na kay nani ta. Tay tong papa ni mo ron. Ayan ni, unis tag. Dali, Grace, kay nagbabot na sa papa ni mo ron. Oy, tama kayo na. Pati na. Kung dali na lang kay. Ang babot na sa papa ni mo. Haba niya na, magapisong yung tao yung trabaho na to. Bakit minam ko, minam ang buka mo. Palari mong buka, ginom ko. Ilang ka ganyan, tama na. Ikaw, man yun, mga buka. Awan eh. Saan mo bagulian ni Ron? Grace. Ato, ako dito kasi, inom lang ko. Inom ko. Inas papa ni mo nga, wa ko nag biga-biga dito, wa ko ilang lalaki. Ako, bisag pala inom ko, pero kaya binuwang papa ni mo. Kung na itiman ni, kamo, palangga kay tamo. Minom, pero di ko kaya binuwang papa ni mo. Palangga. Palangga. Tama ma. Tara na, ulit ta. Saban ng papa ni mo ron. Alak, mahupog ta ulit. Basta di lang ta magbinuwang sa tong bana. Natulog na ka rin. Uli na, uli. Ma. Dali na. San yung mga ana niyo eh. Yo. Dong. Ay, dong. Uy, nasisai jud kay mi. Dong kay Kaon na kainom ka. mi. Yung sa man ni mga anak. Ay, niapil po ginom nito. Kabalo ka ng yang Utol. ninang nga. Ay, nun, inom mong bod. Ganihar ako nag-ingon nimo before kanila ka, ingko bantay kag mahubog ka pero sila po imong gikuan. Alangan magmakadili ka dong. Alangan magmakadili ka nga. Daghan kay kag mari dito ba? Nagtuo kag bindot kay katanaw na nimong porma dihang gaya ka. Ana. Pagdi na ko na wala ko nagbinuang. Nag-inom ko pero di ko kahapog binuang nimo ba. Bisan pag kalahubog kay ko. Isa pa di ka kaakog pa. Binuang sa kuha. Once nga mo inom ka, babaeng buhat ka. Mga kumay, maghihabay kauban na mo ito na inom. Sa may problema ko na na. God! Kay ba kabalo na ka sa atong silingan na to silingan oh.
Ah, basta Dapat role model ka sa imong anak. Pero kung sino di pa kita tanaw. Model na mo sa mga yuta. Ano yun? Yan ka lang ikaw at mag-inom. Utang na pag-aron pa, Ben. Tanawan ni mga anak ko. Nagtuo kang nalipay ko kung sinis. Mo kinabuhi. Nga kuana mo ba? Ha? So, tanong-tanong na eh. Uy! Bangon diya, Chris. Bantay mo pag uli na ako. Dirikwat mo na huwasan ako. Sinis yun. Pag-aron pa, Oh, asa